We are gathered to here to celebrate the gift of life, most especially the gift of life that He has given to Miss Ahngelo James Campos, who's celebrating his 7th birthday. So Max Ahngelo Platin, and we are your hosts for today. Are you ready to party? Ladies and gentlemen, let's welcome our birthday celebrant, Ahngelo James Campos. Ahngelo James Cacay Campos was born last August 23. Now, he was 7 years old. He lived in Lebueg Laoac Pangasinan. Her mother's name is Maam briginica Cacay Campos. And his proud daddy was Mr. Ahrjames Lopez Campos. Ahngelo is good boy. His favorite food is chicken pizza. He loves to eat. Ladies and gentlemen, is Ahngelo James Campos. Wala bang palakpakan dyan? Alright. Sa lahat ng mga kids natin, sa lahat ng mga bisita po natin, hello! Hi! Welcome po tayo lahat sa birthday ni Ahngelo. So, we'll start our game. So, sa lahat ng mga kids natin, gusto niyo ba maglaro? Gusto niyo ba magkaroon ng prize? Siyempre, sumali lang po sa lahat ng mga games. Welcome para lang tayo mag-enjoy po yung today. Kasi po, yun po yung gusto ng ating birthday celebrant na si Ahngelo. Lahat ng mga kids natin, lahat ng mga bisita po nila maging happy po today. Kaya gagawin po namin lahat para lang tayo maging happy. So, get ready na po. Mag-i-share na po tayo sa mga games natin. Ready na ba kayo? Sino may birthday ngayon? Alright, so say happy birthday! So before we start our game, so kakantahan muna natin ang ating birthday celebrant ng happy birthday. So mapipigil ko yung ng prize sa inyo kung sino po yung nispatan ko at narinig po na pinakamalakas kumanta ng happy birthday, bibigyan ko po siya agad ng prize. So get ready our birthday celebrant kasi Ahngelo. Mamimigay po ako ng prize sa inyo. Kaya po itong game na ito yung tinatawag na Bring Me Game. So magpapabring me muna si Kuya Now. So get ready po kung nandito po yung mga parents natin, magpatulong na lang po tayo sa kanila. Kung sino man yung una magkabagdala sa akin ang kailangan kong yun po yung nanalo sa ating first game. So get ready po sa lahat ng mga sa atin. Ready na po ba kayo lahat? Alright, ready? First, bring me tayo. Okay, first bring me tayo. Ready? Bring me una-unahan makapagdala sa akin ng pinaka-cute na baby. Go 1, 2, 3, 4, 5. Bring me una-unahan makapagdala sa akin ng kahit anong kulay na lipstick. Go 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lipstick naman po yan, Mama. Sabi ko, lipstick. Ayan, ako yung nagiging nagawa. Ayan, ang galing naman ni Kuya. Iba't na ng lipstick niya. Okay, pangatlo na po siya. Pangatlo na po yung huli natin, si Mommy, saka si Kuya, saka si Mama. Sa lahat ng mga kids natin, magtatanong po ako sa inyong lahat. Siyempre, nanggagaling po yan kay Ahngelo. Alright, all the question. Kuya Ahngelo, answer me to yes or no, the answer to the question, alright?
Tutuloy yung ako na pag-prepare. Saan ka ng bago na hapa? Alright, ready? First question tayo. Okay, first question. We have a question. Alright, ready? Kailan po pinanganak si Ahngelo? Si Mama na naman, talagang nangipin si Mama. May pinamangangailangan ko. Alright? Sino po sasagot? Kailan po pinanganak si Ahngelo? 1. So, alin ka dito, Barangay Tanog. Dito ba? Huwag mo ikaw, makikilihin nila. Alin ka dito, Barangay Tanog. Oo, dito ba? Tumayo ka dito, tumayo ka dito. Huwag mo tangkan si Ahngelo. Ayan, okay, kuya. Ready ka na ba? Andali lang po sa ato, ready ka na ba? Okay, ready ka na. Kailan po pinanganak si Ahngelo? August 20. Kailan po ba kayo? August 20. Mali daw. Ha? August 23. 23. Ayusin mo sa bumulang ito sa kilay. Okay. Kailan po pinanganak si Ahngelo? August 20. Pag-upot na tayo, Doris. Mag-college mo tayo doon, ha? Sino ba? Sino ba? Si Mami. Ayun, si Mami. At sandali, iabot ko na lang. August 23, 2015. August 23, 2015. Yan. So, hindi po yung katanungan ko, Mami. Nagbago po agad. Hindi ba mo yan? Sige, bigyan na natin si Mami. So, apat na po silang dalalo. Mami, sabihin sa inyo, Mami. At si Mami din na isa. Yan. At syempre, si Onyok. At syempre, yung isa sa Barangay Tanat. Ay, si Congressman. Congressman na rin. Alright, thank you very much sa inyo. Alright, next question naman natin. Okay, next question naman natin. Ano naman po yung buong pangalan or full name ng ating birthday celebrant? Go on. 2. Si Mama na naman. Yung mga iba naman po tayo. Yan, si Kuya. Come on. Come on, taga dito. Dito tayo. Okay, come on, dito tayo. Alright, Alright. Isa na. Tayo na. Okay, ready? Kuya! Sandali lang po. Ano mo ng pangalan mo? What is your name? Domingo. Ano pangalan mo? Domingo. Kuya Domingo, taga saan ka? Taga saan ka? Nandito. Sabi nga dito. Okay, sige. Ano po yung buong pangalan ng birthday celebrant natin? Nakalimutan niya. Kung biyani ka si Kuya. Okay, sino sasagot? Yung mga iba namang kids naman natin, yung mga nasa likod, pwede kayo tumas sa kamay dyan. Visual code po kayo. Campos. Okay, ano po yung buong pangalan ng birthday celebrant natin? Ano po yung buong pangalan niya? Sino po sasagot? Kung sila galing ka dito, kumaupo ka lang galing trabaho ka. Okay, ano po yung pangalan ng birthday celebrant natin? Hindi mo alam. Nakikipag-marites ka dyan, hindi mo alam. Okay, sino po? Ayun si Mami. Makababayin mo namin, Mama. Hindi po ka nag-surprise para kung tama po yung sagot nila. Alright, dito tayo. Mami, ano po yung buong pangalan ng birthday celebrant natin? Ahngelo James Cacay Campos. Ahngelo James Cacay Campos. Tama po ba yan, Mami? Tama po ba? Alright, thank you. Ayun na, disqualified po siya na. Alright. Okay, next question naman natin. Next question. Kuya Ahngelo, say yes or no. Alright, ready? Ano naman po yung paboritong cartoon character ni Ahngelo? What is the favorite cartoon character? So my friend here, okay, sino po? Ano po yung paborito niyang cartoon character? Ano ka dito? Dito, kagawad. Dito pa kagawad. Dito ka na, halika dito. Makikipag-toilets ka ba dyan? Ayan, halika dito, bakit takot? Halika dito. Oo, halika dito. Tinutulak ka lang tuloy niyo ating baby. Okay, dito tayo. Come on, halika dito. Ayan. Ano ba nangyayari sa'yo? Pataan niyo mas yan kasi... si Congressman. Dito tayo. Ang galing naman ng Congressman. Okay, kuya. Ready ka na? Ready ka na sumagot? Ano mo ng pangalan mo?
Ay, Larry. Ang ganda ng pangalan ni Kuya Larry. Okay. Kailan ano po yung paboritong cartoon character ni Ahngelo? Pau. Ahngelo? Pau ba yung paborito mong cartoon character? Oh, mali. Kiss mo ko sa ito. Mali. Sinabi mo agad. Don't answer the question. Yan. Sino? Nasabi nga ni Ahngelo. Sino po? Ano po yung paboritong cartoon character ni Ahngelo? Sinabi niya na. Oh, sino? Dali! Masabi. Halika dito, unyok. Dalian mo. Oo. Oh, sino? Ayun si Kuya. Halika dito, Kuya. Come on, halika dito, Kuya. Don't be shy. Halika dito tayo. Okay, Kuya. Ano po yung paboritong cartoon character ni Ahngelo? Carl! Tama ba yun? Yes! Okay, sige, bigyan natin. Pero sabi ka rito, may nakat po ba kayo? Nagmamadali ka? Ano nga rito? Okay, ito po yung prize natin. Okay, dito muna. Ed Mendoza, Luigi Mendoza, Irene Lacambra, Valle Campos, Mr. and Mrs. R.G. Campos, Miss Karen Campos. AJ, before we blow the candle, make a wish muna. Please stop to come through if all the candles are extinguished in a single breath. So, kailangan isang blow lang ni birthday boy para matupad lahat ng wish niya. So, birthday boy, kailangan nakasama yung blow mo. Okay, 1, 2, 3, blow all the candles. So, habang nagpo-blow po sa Eddie ng candle, katahan po natin siya ng happy birthday. Happy birthday, AJ! Sabay-sabay po natin kantahan si AJ ng happy birthday. Dito na lang po yung si Mr. and Mrs. Campos. naman tayo. Babalik tayo sa ating mga games. Okay, sino po yung magaling sumayaw ng TikTok dance dito? Okay, sino po yung magaling sumayaw ng Paru-Paru G? Masaya tayo ng Paru-Paru G. So, yung mga magaling sumayaw ng Paru-Paru G, punta na lang po tayo dito with the birthday celebrant Ahngelo. Kung maturo, sino po? Ano po yung gusto niyong sayawin? Matita, ano po yung gusto niyong sayawin? Nagugay dyan mga galing kumamaya. Visit ang promo, pinamay mo ako. Huwag ko kasalan sa tita po may sabi, ha? Ano po yung gusto niyong sayawin? Kahit ano daw, balik talaga dito. Kahit ano. Okay, sige. Una na. Ito po yun. Kaya mo yung best! Ang gold. Yes! With the MC! Kasama ko na yun. Dalawang MC po.
sabi ni Tita, kasama po kayo. Together with Tita, come on. And you also, Tita, sabi ni Mami, ayaw niya. Mami, ayaw niya mag-disqualify po. Wala pa na yung mga malapasan dyan? Alright, thank you very much, Tita. Yan pala mga lawang natin si Tita. Ganda naman ang sayaw ni Tita. Alright, so babalik na naman tayo sa ating bring me game. So yung mga wala pa pong prize, makinig lang po kay Kuya Clown. Okay, ready? First, bring me tayo ulit. Bring me una-unahan para magdala sa akin ng anong klaseng ID na lang? License ID, school ID, SSS ID, go on! Ayan, okay, thank you very much. Okay, meron pa ba? Meron pa bang ID dyan? Wala na? Wala na ID? Wala na, sayang. Ayun. Maraming salamat po, Kuya Laoac. Halata pong nag-enjoy ang bawat isa. Isa pa po, happy birthday! Happy birthday! Okay, ready na nga kayo. Ready na ba talaga kayo? Ready na ba talaga kayo? Sige. So, umpisahan na po natin. Bago pero natin umpisahan ang ating party, gusto ko lamang pong tawagin si Mr. Robert Mendoza upang tayo po ay alayan niyo ng kasal. Jesus is Lord, purihin ka Panginoon at pasalamatan ka o Lord sa araw na ito. Lord, salamat po Panginoon sa blessing at maraming salamat po Diyos na ibinigay mo kaarawan ng aming anak Panginoon na si Ahngelo. Lord, dinadalayan po namin po Panginoon, nagabayan mo siya po Panginoon, palakihin mo siya po Panginoon na may takot sa iyo. At ganoon din po, Panginoon, dinadalangin din po namin po, Panginoon, ang kanilang mga magulang, Panginoon, na gabay mo rin po, Panginoon, ang kanilang nilalakaran ng Panginoon. I-bless mo sila, Panginoon. Ganoon din po, Panginoon, ang kanyang ina, Panginoon. Dinadalangin namin po, Panginoon, na siya ay nasa alagan ng batas o Lord. Dinadalayan po namin Panginoon ang kanyang proteksyon sa araw-araw sa kanyang trabaho o Lord. Nanalit po Panginoon, salamat o Lord sa lahat ng mga dumalong ito at salamat sa kalakasan o Lord at dinadalayan din po namin po Panginoon ang biyaya mo o Lord at Lord, nawa Panginoon binasbasan mo na at maging gawin mo nga po Panginoon na instrumento na maging kalakasan po sa aming katawan at pagpalain mo na Panginoon ang lahat ng kakain Panginoon. Salamat o Diyos at wala kaming ibang mga ibabalik sa iyo Panginoon kundi papurihan ka, pasalamatan ka sa araw ng Jesus. Amen. Amen. Thank you very much, sir. On this juncture, may I call on Mr. and Mrs. Briginica Campos to give an opening message to all of us. Wala lang ka dun, friend. Okay na yun, partner. Ang international yung napiligo. Hello po, magandang hapon po sa lahat na dumalo sa kaarawan-arawan natin si Ahngelo. Ganito talaga talagang pinanganak ko siya sa Mrs. Maraming salamat po sa pagdalo sa kanyang kaarawan. Nawa ay proteksyonan tayo at gabayan tayo ng Panginoon. At ang wish ko para kay Ahngelo, hindi ko naman siya kung ano yung para sa akin, kung ano yung gusto niya na gawin. Basta ikakabuti niya para sa kanya, sa kinabukasan niya. Susuportahan lang namin siya. Kung ano siya sa paglago niya. Sana po yung mga kaibigan sa pag-anak, kapatid, ay kayo po ang bumabay sa kanya. Kikita niyo siya ay nalilihis na landas o nagkakamali. Maraming salamat sa pagtulong sa araw na ito. Kahit na ganito na umuulan, very thankful.
Happy birthday, AJ. Salamat salamat po. Salamat po sa lahat ng dumalo sa birthday ni AJ. Sila nanay, sa aming mga nanay, at mga kaibigan. And there's more to life than just how I feel. And all that Ayun, maraming salamat po, Mr. and Mrs. Campos. Such a wonderful message para po sa ating lahat na kahit po umuulan ay nandito po tayo para magsaya. Masaya ba kayo? Okay, malakas po yung boses nila. Ibig sabihin, masaya po ang lahat, partner. Okay, on this juncture, our 7th year is usually our age when we first enter a milestone. Nursery, kindergarten, and preparatory is now over. It's time for a more challenging experience, the primary or elementary education. But not just in terms of educational background. Our 7th year is considered as the time where we enter the age of accountability. It is the time we are starting to have a moral sense of right and wrong. Just like Batman, our 7th years of age is usually the instance where we are exhibiting a bit of maturity and are starting to have a sense of responsibility. And most importantly, this is the moment in our lives where we become susceptible in keeping the experiences in our minds, meaning memories, constructive ones, are being saved by our brain. The memories we have in this part of our life, particularly 7th year of existence, make a lasting impact in our lives. Good memories and contributing factors on how a person perceives life. Hindi man po masyadong naiintindihan ngayon ni AJ, pero pagdating po ng araw, maaalala po niya, ganito nag-effort ang mama ko, ang mga lola at lola ko, at ang parents ko. Kaya AJ, happy birthday! Happy birthday, AJ. Requesting all the 7 balloons to be ready, for we are about to offer a birthday balloons for a birthday celebrant. And of course, I want you to prepare a short message or a short wishes for AJ. So as I call your name, pumunta po dito sa harapan yung 7 balloons, then magbibigay po ng message kay AJ. But before that, allow me to read to you the trivia about the 7 balloons. 7 balloons represent 7 years of life. A balloon will be given to Celebrant as they share their wishes too. As they share some wishes and sweet advice, a toast for a long-lasting victory of his life ahead. Again, as I call your name, pumunta po kayo sa tabi ni AJ and then magbigay po kayo ng short message or a short wishes. Start po natin kay Zino Alex Bueno. Short message po. Ako na lang, Mami. Happy birthday, AJ. Hope you enjoy your special day and always listen to your parents and your lola. Yes, study hard and wish you everything the best in life. Thank you very much, Yun, Ma'am. Mami, maraming salamat po. Baby, message mo kay Kuya AJ. Hello, AJ. Happy birthday, AJ. At nag-aral ka ng mabuti na. Yun lang, happy birthday ulit. Next, Kurt Andrew Mapalo. Mr. Kurt Andrew Mapalo.
birthday, thank you so much. Tinatawagan ko po ng yung balong. Please get ready, the 7 chocolates po. Ang 7 chocolates naman po ay sinisimbolo po yan ng sweetness ni birthday boy. Alan Bell Mero. Get ready, Mr. Geoffrey Bulataw. Birthday message po para kay EJ. Happy birthday. Thank you. Sabi na Next, Mr. Christian Macho Soriano. Huwag kang iyak, baby. Bigay na kay kuya, bigay na kay kuya. Kuya, kuya, kuya. Ayun, thank you. Si Mr. Jan Macho Egos. Birthday message mo kay kuya EJ. Ayun, thank you so much. Message pa siya. Ayun, thank you. Picture tayo. Nathan Lopez. Birthday message para po kay EJ. Thank you. Si Miss Caitlin Joy, mapalo po. Okay, on this juncture, may I request all the 7 lollipops to get ready. Before this, may I read to you a short trivia about the 7 lollipops. The meaning of lollipops is simply sweet, like kids. They are clingy and sweet of their parents as the other relatives. Once again, as I call your name, come forward and give a short birthday message to AJ. Unahin po natin si Aaron J. Honrobia. Next, Mr. Gerald Lord Campos. Happy birthday. Dave Lopez. Bigyan mo lang kay kuya. Thank you. Gusto niyo ba ulang mag-perform si Kuya Cloud? Excited na ba kayong makakita ng performance ni Kuya Cloud? Okay, let's welcome again, Kuya Cloud. Alright, so sa mga kids natin, ready na ba kayo kapanood ng magic show ni Kuya Now? So, medyo masikip. Okay, ready na ba kayo lahat? Sino may birthday ngayon? Ano sasabihin natin? Happy birthday! Yung malakas! Galing po kayo. Alright, palatakan muna tayo dyan, syempre.
Okay, gusto niyo ba? Sino may birthday ngayon? So, ano sasabihin natin? Happy birthday! Yung malakas! Alright, thank you very much. So, get ready po. Bakit? Ayan, gusto niyo ba? Siyempre, yung mga gusto mong kumama na crowd magician, instant magician, bubble show. And the last contra ng pang catering service natin. Yan po yung amo namin. So, gusto niyo ba? Sino may birthday ngayon? Ha? Sabay-sabay tayo, happy birthday! Yung malakas! Yung pinakamalakas! Alright, so continue tayo. Wala pa muna tayo dyan, syempre. Alright, ready?
you very much po sa inyo lahat. Hindi lang po yan. Mamaya meron pa po tayong balancing exhibition. So medyo mababa dito. Okay lang doon tayo. Mapapaana lang ako. Yan ako siya. Thank you very much po sa inyo lahat. At sana po nag-enjoy po kayo. Yan, thank you po. At mamaya babalik na lang po sa Kuya Clown para sa ating balancer exhibition. Yan, para sa inyo lahat po yan. Kasi po gusto po ni Kuya Clown na mag-show dito sa saan to? Lawak. Ayan. Ngayon lang po ako. Sa Baguio po ako nag-show. Yan. Usually, magician po ako doon and balancer. At siyempre, bawal po kasi yung kutsilyo sa kayong samurai sa double blade na ginagamit namin. May butas na po yung dila ko. Dito ko po nilulusog yung double blade. Yan. Thank you very much sa inyo na. Nagbabalik na lang po ako mamaya. Thank you po. Ayun, palakpakan po natin si Kuya Clown para babalik pa po siya mamaya. Ay, hindi na daw. Masaya ba kayo? Okay, dahil masaya kayo, babalik si Kuya Clown. Hepe! Hepe! Happy birthday! Happy birthday! Okay, so ngayon magtungo na tayo sa 7 points. Johannes Nadal. Birthday message po kay Kuya Ricky. Thank you. Picture po kayo, tabi mo po si ate. Happy birthday, Ate Angie. The picture. Felix Adler Gaspar. Happy birthday, Ate Angie. Rendel Nadal. Next, let us now move on to the 7 cupcakes. But before that, allow me again to read the short trivia about the 7 cupcakes. From cupcakes, simply innocent little treats. We can project fantasies of who and what we desire to be, instead of connecting us to others. However, cupcakes keeps us separate and our sense of isolation. It represents the sweetness and joy of our birthday celebration. Once again, let's get ready the 7 cupcakes. As I call your name, pumunta po kayo dito sa harap. Is Alexandria K. Eliazar. Wesley Paris. Wow, sweet naman. Happy birthday, Kuya AJ. Next po, Miss Ayosha J. Marie Bustillo. Mr. Chappelle. Ayan na po siya. Mapalo. Gusto niyo bang makapanood ng intermission number? Gusto niyo ba manood ng sayaw?
The 7 plants stand for the love you get from the people around you. Abet Lopez. Pink Campos. We'll be safe, I need to be afraid. Next, You know I'll catch you. Marjorie Lopez. It's like catching lightning, the chances of finding someone like Lebueg Lopez. So can I have this? Can I have these things? Can I have these things? Next, MAMALA. That we were meant to be. It's like catching lightning, the chances of finding someone like you. It's one in a million. The last but not the least, the mother of TJ. Maam briginica Campos. So can I have these things? Can I have these things? I can never have these things. Can I have these things? So can I have these things? Can I have these things? I can never have these things. Can I have these things? Okay, thank you so much. Let's proceed to the 7 yellow bills. Do you know what the yellow bills are? Or do you know what does yellow bills correspond in Philippine money? So here's a short trivia about the 7 yellow bills offering for the birthday celebrant. There's actually no specific definition about offering 7 yellow bills to a birthday celebrant. The yellow bills only helps the celebrant to buy stuff that he really wants on his birthday, or it can help or scale expenses. And now we're going to call out the names of the 7 yellow bills. Once again, when I call your name, please come forward. Miss Edna Mendoza. Edna Mendoza. Maam Luisa Eleazar. Welcome, Kaka. Ma'am Lani Bagay. Ma'am Rosa Mapalo. Next, magtungo na po tayo sa Blue Bills. Sir Erwin E. Lopez. Next, Councilor Edgar Elazar. Next po, Mr. Alfredo Baguio. Thank you so much.
niyang iparamdam sa kanyang apo na iparamdam sa kanyang apo yung presensya kahit na wala po siya rito. AJ, galing kay Nanay Emily. Happy 7th birthday, Ahngelo. Ahngelo James, may apo ko. Wishing you a blessed birthday, full of happiness, healthy. Many more blessed of God. I feel so blessed to have a loving, sweet grandson. Ikaw ang nagpapasaya sa akin dito, apo ko. AJ, you are my love, my sunshine, and my life. You are the gift of God given to me with lots of love from Nanay to say have a very happy birthday, AJ. We love you with loves, Mama and Papa, Ate Delia, Tatay Imit mo, apo ko. More blessed to God. Happy birthday again, AJ, galing kay Nanay Emily.